Yan, bango-bango. Sarap. Ayan, okay na. Pwede na nating hanguin ang ating liver. Sama na siya natin dito sa ating chicken wings. Ngayon, dito na rin tayo magsosote ng ating sauce, ng ating chicken cacciatore. Lagay lang tayo ng butter. Para masarap talaga yung ating chicken cacciatore. Lalagyan din natin ng konting oil. Yan. Yan, ngayon ilalagay na natin ang ating garlic. Yan. At ang ating onion. Meron din tayong ginger. Siyempre, para hindi malansa ang ating chicken. Ayan, saute-saute lang. And then, lalagay tayo ng dahon ng laurel.
Yan, ngayon ilalagay natin ang ating banana ketchup. And syempre, ang ating tomato sauce. Yan, hahaluin lang natin. Ngayon, ibabalik na natin ang ating chicken wings and ang ating chicken liver. Yan, lagay lang natin dyan. At syempre, maglalagay tayo ng ating red wine. At this point, pwede na natin ilagay ang ating iba pang seasoning. Meron tayo ditong thyme and oregano. Meron din tayong sugar. Siyempre, pambalance ng ang lasa ng ating chicken cacciatore. And then, pepper. And konting salt. Yan, ngayon, i-mix natin ulit. Yan, bango-bango. Talagyan lang natin ng konting water. Yan, para hanggang maluto ang ating chicken wings. Haluin lang natin. Ngayon, titikman muna natin kung okay na yung kanyang alat. Okay na, ngayon ito ay sisimmer lang natin hanggang maluto ang ating chicken. Pagka lutong-luto na talaga yung ating chicken, saka natin ilalagay ang ating the rest of the ingredient. Okay, tatakpan muna natin at babalikan natin ulit. A few moments later. Ngayon guys, okay na yung ating chicken. Ilalagay na natin ang the rest ng ating ingredient. Yan, lalagay natin ang ating mushroom. Ang ating bell pepper. At ang ating cheese para talagang masarap ang ating chicken cacciatore. Ayan. I-mix lang natin to at i-simmer lang natin ng 5 minutes and then tayo ay magpi-plate na. Ayan, haluin lang natin. After 5 minutes, tayo ay magpi-plate na. 5 minutes later. Yan, okay na ang ating chicken. Maglalagay lang tayo ng konting crushed red pepper para medyo may kick lang yung ating chicken cacciatore. Konti lang para pampasarap din tong